What's up mga ka-trip? So kasama ko yung tropa, dalawa kami. Nandito, ayoko na, nasaan na ba kami? Basta pupunta kaming BULACAN. Maghanap kami ng magdi-decals. Yun, para siyempre nagsasawa na kami sa design itong motor namin. And ayun, para bago sa paningin. Let's go! So dito pa lang kami apalit mga paps. Nakisama yung panahon, buti hindi umuulan. Wala nga, medyo traffic dahil Lunes ngayon. So dalawa kaming magpapa-decals kasama tong tropa. So nagsasawa na rin siya sa itsura ng motor niya, kaya yun, sumama na rin. Papagas muna ako, 1 bar na lang pala itong ano ko. Hindi na naayos yung daan dito. Tagal ng ganito. Ay, pahinga muna. Ay. So, ito yung ano niya, crankcase cover niya. Kung makikita nyo, pulang-pula pa to. Tapos ito yung sa akin, kulay pink na. So, yun yung isang isang problema sa crankcase, namumuti itong ano niya. Isang bagay lang mangyayari dyan. Muling sulyap. So dito kami nagpa-decals sa Max Sticker and Decals. Infinite power, infinite power, infinite power, infinite power, infinite power. Infinite power. Infinite power.
infinite, infinite power, infinite, infinite power, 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 power. Infinite power. So what's up mga katrip? So nung nagpa-decals kami, gabi na rin kaming umuwi, no? Kaya nung umuwi kami, hindi naman kami nabutan ng ulan, pero basa yung ano, yung daan, kaya tas meron pang konting baha sa ilang lugar, kaya meron dito. So kita nyo, tanggal siya. So ito lang naman yung yung natanggal yung dikit. So iniisip ko, lagyan ko na lang ng rugby siguro. So ayun, kung magpapadecals kayo, better na yung maganda yung panahon, yung umaaraw, yung walang ulan, para hindi kayo magka-problema ng ganito. So hindi ko muna agad nilinis itong motor ko nung kauwi namin dito. Bale, nagpalipas muna ako ng ilang araw para mas madikit pa yung sticker. Then ayun, medyo marami pa nga. Then ayun, kung merong magtatanong kung pwede bang kopyahin ito, wala namang problema mga paps, kasi kinopya ko lang rin naman to eh. Pero medyo baguhin nyo ng konti. Pwede nyo baguhin yung kulay o dagdagan yung design, para hindi naman gano'ng magkapareho. Ito yata yung design ni Rossi ngayon, ni Valentino Rossi, yung motor niya ngayon. Parang ganito yung sticker niya. So ayun, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na lang kayo. Hit like, share yung video. And ayun, see you next vlog.